narito po tayo sa aking mga halaman. Mamimitas tayo ng Pechay. And here. Ayan guys, oh. Kasi yung iba, kaya maliliit, hindi ko na ilipat. Yan. So ngayon, i-harvest natin itong lalaki. Diba? Kukunin na ba lahat to? Di ba? Diba? Organic. Pag may tinanim, may aanihin. Guys, magluto tayo ng miswa. Sahog natin ay sardinas, at yung ating gulay, yung pinatas natin sa ating halamanan. Ayan. Okay, luto po tayo. Vegetables and miswa. Miswa, madali lang naman kung maluto, kaya pwede na natin i-sabay ang ating gulay. Yan. Isang miswa with Pechay.